eto ang sabi ni uh, ginoong Kampomanes, yung executive vice president ng uh, St. Luke's Medical Center I'll give you an example kung bakit uh, bumabagsak daw yung o uh, nauubos ang bilang uh, lumiliit na ang bilang ng workforce yung mga nagtatrabaho bilang uh, health workers na nagre-resign na at uh, marami dito ay uh, nangingibang bansa na Unang una, mataas ang sweldo sa ibang bansa. Pangalawa, eh doon ho, mataas ang pagtingin at maganda, mahusay ang pagtrato sa kanila ng ibang bansa. Kinikilala ang kanilang uh, kabayanihan. Kabayanihan matatawag mo yan dahil hindi naman tayo lahat ay uh, health workers, 'di ba? Hindi tayo lahat ay eh, mayroong kakayahan na gawin yung kanilang trabaho. Ang sabi niya, ito ang isang example o oh, halimbawa. Mula sa dating anim na put na nurse nila doon sa niyan sa uh, emergency room ng St. Luke sa Bonifacio Global City. Uh, we are now down to only 43 mga kaibigan. So, malaki-laki itong nabawas percentage-wise. Hindi ba ba? Mga kaibigan. Ang sabi niya, the reason for that, ang uh, dahilan niya dyan, is resignations. Yung pagbibitiw. Ah, Maraming pumunta na sa ibang bansa. Ay, ah, isipin mo, mga kaibigan, sa sarili mong bansa, binababoy ka. Ginagawa pang na napakaliit kung tutusin ninyo. Wala pang minimum wage yung idinagdag sa kanila eh. Mga kaibig, mababa pa sa minimum wage, ha? yung, uh, kwanho, yung uh, uh, ipinangako sa kanilang ibibigay na hindi naman na ibigay. Ha? Ayon na mismo ito sa report ng uh, Commission on Audit. Sabi nila nitong si Campomanes, for many years, ha, sa mga nakalipas na taon, ha, Filipino nurses had been leaving the country after failed attempts of fighting for higher wages and better working conditions. Kaya raw maraming umaalis dito sa ating bansa, eh dahil sa uh, kwano eh, uh, walang nangyayari doon sa kanilang uh, kwano, pakikipaglaban para maitaas ang kanilang sweldo at yung kanilang uh, uh, working condition, yung pagpapahalaga sa kanilang uh, uh, condition. Aside from this, bukod pa rito, the hospital official, ha, o sabi nitong official ng St. Luke's, uh, some of their health workers, uh, ilan sa mga uh, health worker nila, are under home quarantine. Naka-quarantine. Yung iba, after either testing positive for the virus, ah uh, magatapos na ah uh, sila ay magpositibo sa COVID or being directly exposed to a positive case. Siyempre, di ba, pag na-expose ka, ano gagawin mo? Di ba dapat mag-quarantine ka? Kita nyo mga siraulo nitong Quezon City officials, napanood niyo ba sa television? Kahapon pa yan eh. Merong isang uh, construction uh, firm na nakakulong ngayon doon sa kanilang kwan uh, barracks ang uh, daan-daang ano eh daan-daang construction workers nila mga kaibigan at uh, kanina eh matapos silang uh, isa-ilalim sa uh, COVID testing lumitaw na tatlumpu doon sa natitira pa dahil una riyana merong apat yata o, o hanggang, hanggang sampu ang, ang positive. So kinuwa yun. Ngayon, iniwan sila lahat doon pero nakahalubilo nila lahat yun. Yung mga nag ah, uh, ay nakahalubilo nung mga naiwan. So, madalit sabi kinulong sila ngayon doon hindi sila pinalabas lahat imbes na sila po ay paghiwa-hiwalayin baka sakaling merong ah uh, kwan uh, hindi magpasitibo o oh, kaya ay maiwasan <coughs> na yung iba mahawa pa eh wala eh iniwan sila doon eh at saka nagtesting ilan ang lumitaw kanina Ha, no nga uh, magkaroon ng follow-up report tungkol dito kanina. Dito nesting sila. Mahigit dalawandaan yung isinailalim sa swab test. At merong 30 ha uh, ang positive. Oh, papa niya kasama pa rin nila yung iba. Papano kung yung iba negative yun pero kasama pa rin nila eh. Mga kaibigan eh. Walang sistema eh. Hindi ah, hindi ba? Oh, ah, iyon na ah, yung ikaw, 'di ba? Ang instruction ni eh, pag ikaw nagkaroon ng contact ah, na expose ka dun sa merong ah, infected impacted na ah, ng COVID. Eh karakara ka eh magse-self quarantine ka na eh, 'di ba? Sipin mo itong mga nurse, itong mga health workers, pati na yung mga kasama nila na hindi naman nas, pero katulong. Halimbawa, yung mga kumukuha ng wheelchair, di ba? Mula sa ambulansya, isasakay mo ron sa wheelchair, tutulak mo yan. Oh, hindi ba close contact yun? Hahawakan mo pa nga yung pasyente, di ba? Pwede bang di mo hawakan yun? Mga kaibigan, eh di ba close contact na yun? Napaka panganib eh, mapanganib ng kanilang uh, trabaho ngayon. At ang buhay nila nakataya minuminuto, mga kaibigan. Uh, ang sabi dito, bukod pa dyan, uh, dyan sa uh, bigo silang mata mo, yung kanilang ipinakikipaglaban na uh, mapataas ang kanilang sweldo, kaya daw ito, mga nagsisialisan na sa Pilipinas, sabi nitong Juan, nung executive uh, ng uh, uh, executive vice president ng St. Luke's Medical Center. Umaalis na sila, di ba? Uh, bukod pa diyan yung mga uh, uh, kanila yung mga health workers ay naka-quarantine. Uh, pagkatapos na sila ay ma-testing na positibo sa virus or being directly exposed to a positive case. Kasi meron din nadala sa hospital. Doon mo pa lang naman aalamin eh, di ba, kung iyong tao ay eh, positive o hindi, isuswab test mo yun doon, di ba? Ako, nung na-hospital ako, nung Marso, di ba? Eh, isipin ninyo eh, labindalawang oras kung halos na nakahigaron sa emergency. Ha? At hindi ako muna inililipat sa ibang, sa kwarto sapagkat uh, inaantay pa ang resulta ng aking mga test na isinagawa sa akin. Uh, bago ako maoperahan. Eh alam nyo, ang uh, yung pagitan namin ng emergency room doon sa may COVID, tatlong hakbang lang. Tatlong hakbang. Kaya nervous na nervous ako noon. Hindi ako nag-aalis ng aking face mask, mga kaibigan, pati face shield, hindi ko inaalis. At ako'y nakabaluktot lang doon ah, ng higa. Oh, pagkatapos, nung naglabasa na ang mga resulta ng aking testing, e eh, tinanong ako. Ah, ay sinabi sa akin na, ah, ah, kailangan ho kayong maswab test muna bago kayo madala sa kwarto. Kasi kung kayo'y positive, e eh, dito kayo dadalhin sa kwarto ng mga may covid kinabahan na ako, di ba? Pero kung kayo ho'y negative, meron pa kaming isang parang section, di ba, sa ospital na, yung mga walang, para sa mga walang COVID. O ngayon, eh, uh, eto ho, makapipili kayo ng swab test. Kung gusto ninyo ng mabilis, alam nyo kung magkano, singil, swab test? 16,000 o mahigit di sa ismil. Yung swab test na mahigit di sa ismil, eh kwan ho yun? Uh, ti, pinahirang ka, sinwab test ka. Magantay ka ng mga isa, dalawang oras, may resulta na. Ha? Huh? Pero, merong mas mura daw. Kaya lang, baka bukas o makalawa pa yung resulta. Sipin ninyo yun mga kaibigan. Hindi ba? ba? Uh, eh kung ako'y positive, eh di na-expose din sa akin na alam ba ninyo yung, yung doktora na uh, natumingin sa akin nung habang ako ay nasa emergency. Kasi gabi, ano yun, hating gabi. Wala dun yung uh, kausap naming doktor na mag-o-opera sa akin. Ang dating niya'y kinabukasan pa. Eh kasi nga, hindi pa naman niya alam kung ano gagawin. Naantay din nila ang resulta, di ba? So merong, ano ron eh, doktor, di ba? Alam niyo na, bumili ba ko ron ha? Doktora, buntis, mga kaibigan, lakad ng lakad, parut parito. Doon sa emergency room na kinaroroonan ko, at nung merong mga COVID, si niyo yun, Oh. Ang lakas ng loob. Mga kaibigan, samantalang buntis siya. Oh, ngayon, eto nga ho. Tuloy natin itong binabasa natin. Ibinabagi ko lang sa inyo yung uh, ating karanasan para malaman ninyo kung gaano napaka mapanganib yung buhay nila. Oh, di ba? Nito mga health workers, iba yung uh, parang uh, ano ba tawag mo ron? Yung mga parang assistant na Ah, uh, isasakay ka sa wheelchair o kaya isasakay ka karo sa higaan. Ha? Yung mga nurse 'yun eh. Ha? Yung mga parang assistant 'yun eh. Mga kaibigan. Yung mapanganib din ng trabaho noon. Pero yung mga yun yata, ang gusto ni Duque eh Kwan, at nampi ng uh, DOH, hindi sila makasali. Hanggang sa nurse lang sila. Mga kaibigan. So, malaki problema natin, ano? Malaking kawalang hiya nito. Gayong saksakan ng laki ang budget na uh, chinani nila. Hindi nila ipinamigay. Kaya itong mga nurse natin nagbabanta kahapon lang yata, 'di ba, may uh, nagwelga doon sa San Lazaro Hospital. At ako naniniwala hanggang hindi nalulutas itong problemang ito, dadaanin na naman ito sa bulahan eh, mga kaibigan eh uh, usap-usap uh, kunyari pero wala namang mangyayari diyan, di ba? Oh, uh, kaya itong mga taong ito, eh yan ang ano eh, yan ang yan naman talagang alam nilang lingguwahe, kailangan pa bang humantong diyan? Hindi eh, ba? Bakit ninyo niloko? Yun ang malaking problema eh. Nanloko kayo eh. Ha? At ang niloko ninyo ay itong pag-asa ng ng maraming uh, nagkakasakit at magkakasakit. Hindi ba? Sila ang pwedeng tumingin bukod sa Jose, eh. Di ba? Sila makakatulong eh. Oh, mga kaibigan, alam na naman yung Panginoon Diyos ang bumaba rito. Siya bumuhat dyan sa mga kuwan. at gumamot dyan. Siyempre, may mga taong ah, gagawa. Ha? Eh, Diyos na ang bahala. Di ba? Kung gagaling ka o oh, hindi ka gagaling kahit gamutin ka. Oh, ang sabi, we did mass testing. Gumawa kami anya ng mass testing, eh, maramihang testing. And we found some asymptomatic. At nakita namin na maraming uh, asymptomatic. Ibig sabihin, positive. Di ba? And this asymptomatic are living with other nurses. Oh, isipin ninyo yan. Kahalubilo rin ng ibang mga nurse. Oo. Oh. Maring hindi nila kasama ro sa ospital, di ba? Mga kaibigan. Ayun po, ang sabi ho sa kanilang pahayag uh, nung nakaraang uh, August 25 nitong uh, St. Luke's Medical Center na ipinost pa nga sa Facebook na ang COVID-19 wards. Oh. And critical care units are running at full capacity. Puno na, mga kaibigan. We kindly request those experiencing COVID-19 symptoms to seek immediate care from other healthcare institutions for the meantime. Isipin ninyo, saan hospital yun? Mga kaibigan, bahala ka. Magdala ka ng tambiolo. Ah? Tapos si eh, hulaan mo, bubunot ka ron, sana ko pupunta. Kung ano yung mabunot mo, sulat mo yung mga pangalan ng ospital, ihulog mo rin yung papel. Ano unahin ko? Ito. Punta ka ron puno eh. O, bubunot ka ulit sa tambiolo. Ha? Ah? Anto, rapol. Ang gagawin? Mga kaibigan? Sipin mo yan, no? Oh. Dahil lahat naman ng ospital ngayon, napupuno na. Hindi ho Hindi ba? Ano oh, natatandaan ninyo na nakaraan, di ba? Ito yung panahon na ako'y naoperahan eh. Noon idiniklara yung kwan eh, di ba? Yung pagigpit ulit, di ba? Noong Marso, isang taon na uh, mula nung magsimula ang pandemic dito, di ba? At idiklara ang lockdown dito sa Pilipinas. O isipin ninyo, mga kaibigan, yun yung ano, yung wala kang mapuntahang ospital, mabuti, pinalad tayo na yung napuntahan nating ospital eh uh, tinanggap tayo, di ba? Kasi emergency case yung akin. Oh. Uh, ngayon eh saan ka pupunta? Hindi ba? Eh di ba ang, ang instruction ngayon, pagkakayo malala ang COVID ninyo, mag-report muna kayo sa si amin <laughs> sa Department of Health. Ha? Huh? bago kayo magpunta sa ospital para malaman nyo kung puno o hindi. <laughs> mga kaibigan. Oh, ayan, kaya hinihiling ngayon itong St. Luke's Medical Center na kayong mga dumadanas ng sintomas, ah, eh, doon na kayo muna magpunta sa ibang healthcare institutions o ibang pagamutan, ah, pansamantala. Kasi may problema na nga silang malaki. Bukod sa puno na, kulang sila sa manpower. Uh, dahil nagsipag-resign na at yung iba, nakakwarantin. Mga kaibigan. Eh sila, dapat araw-araw nakakwarantin yan eh. <laughs> Di ba? oh Hindi mo nga alam, minsan eh, dinala ka sa hospital. May sakit ka. Hindi naman COVID ang sakit mo. Eh pero yung tumitingin sa sa'yo, exposed. Eh baka doon ka pa eh. Di ba? Tapos ganyan ang gagawin ninyo. oh, ginamit nyo pa sila para makapagnakaw sa gobyerno. Di ba? Yun ang uso ngayon eh. Eh dati na palang uso yan. Ito'y para sa mahihirap itong pondong ito. Yan. Nung makuha yung pondo, paghawak na nila yung pondo, wala na. Di ba? sandi dinadala? Yan. Kasi magkakaroon ng eleksyon, umiikot. Ha? Dala-dala yung mga pera. Saan nyo kinuha yan? Sipi mo, pupunta ka ng isang lunsod, gaano karami barangay official dyan? Mula sa chairman hanggang kakawat. Ha? Sa mga kupitan at saka kakawat. O, ilan yung bibigyan mo? Ha? Sa chairman daw, tatlong daan libo eh. Mga kaibigan, at huwag daw magalala. Marami pang ibibigay. Marami pang darating. Sipin ninyo yan. Ah, sila lang ang nakakapagkampanya, nagkakaroon ng mass gathering, <laughs> pati mga seniors, ah, pero ayaw nilang palabasin yung senior. Dahil delikado raw. Pag mamumudmud sila at mamumuliti ka sila, mga kaibigan, gamit din ng pera ng taong bayan, dahil sigurado yan, di naman nila pera yan eh. Ha? Ah? kundi perang kinita sa kickback yan, eh pera ng gobyerno yan. Yung bang mga kickback na suhol, di ba? Yung parte nila sa mga napagsasamantalahan, na kontrata, mga proyekto, eh ganun din yun, pera pa rin ng taong bayan yun, mga kaibigan. Alangan naman pera niya yan. Oh, di ba? Eh kahit na may, pub, may banko ka, maubos yan sa ganyang karami at malakihan ng bigayan, bay maubusan ng pera yung bangko mo. Mababang karoti ka. O, oh, di ba? Baka pati karsursilyo mo, may pamigay mo na. O isan lamo. Mga kaibigan, di ba? Uh, this development, sabi ko dito sa balitang ito, comes as health workers both from public and private hospitals are considering holding a mass protest. Eh, di ba nakaplano na 'yan? Binigyan lang ng palugit nitong mga organization ng health workers ang ating pamahalaan na binigay sila sila pa nga nagbibigay ng kwan eh. Ng uh, ultimatum eh. Na hanggang dito, makapagtitiis pa kami. Titiisin pa namin. Alang-alang sa kwan. Oh sa aming uh, uh, gagampanan tungkulin, uh, eh peribigay nyo. Di ba? Pakawawa naman yung mga tao dahil maliliit lang naman ang sweldo niyan eh. Kaya nga yung mga yan eh, uh, magtrabaho man dito sa hospital dito, hindi mo magtatagal eh. Nagtatrabaho lang sila dyan para sila magkaroon ng actual experience. Iba yung actual eh, di ba? Iba yung napag-aralan mo lang. Iba yung actual na, ginagampanan mo na. Iba yung ano ka pa lang nun, di ba? Yung intern. Di ba? nag intern yan eh. O, oh, habang nag-aaral eh. Mga kaibigan, pagkatapos, pag may work experience na, yung trabaho na niya, eh ano na yan, nilalakad na niya ng papel niyan para makapangibang bansa ha, upang makompensate yung kanyang pagsisikap na makatapos ng kanyang kurso. Na dito ay, mga kaibigan, ay winawalang hiya, binabaliwala ng pamahalaan. Pero sila, oh, pagka maghahati-hati ng pondo, ang lalaki, di ba? Mga kaibigan, wala nang kuan? Wala nang usap-usap, meeting-meeting, mga mga kwan, mga kumpe konferensya mga ito, pag-uusapan pa ito eh. Pagtatalunan pa yan, pag-aaralan pa nung mga taga-labor, ha? Ang dami, ang daming rikutitos, rikubeko, mga kaibigan. Tapos hindi, hindi rin pala maigagawad ng gobyerno yung uh, dapat na kompensasyon para sa kanila. Hindi ba? Magtaka kayo ha. Pagsasandok ng pondo, ang dala pala eh. Mga kaibigan, eh, hindi na sandok eh. Pinapala na eh. Yung pondo, nakita ninyo, bilyon-bilyon. Nakakalula. Ha? Isipin ninyo yun. Oo. Oh. Pagkatapos eh, ano lang yun ha? Salita lang ni Bongo yun ha? Uh, order lang 'yun sa DBM. O oh, bumili kang face mask, face shield, ah? Uh? Magkano? Eh, gawin mong kuan. Ang kita na ang presyo ng uh, ng face shield ay gawin mong 120. May gate. 127 pesos ang isa. 'Yan ang pondo. Ah, uh, ilang milyon ba kukunin natin? Eh, kumuha ka ng mas marami, mas mabuti. O yun, natambak. Ha? Natambak lang. Kasi wala man silang pinamigay. Pinipili lang. Eh, dito nga, walang naipamigay na face mask eh, sa publiko. Di ba? O, ayun. Nakaburo lang pala yung kwan. Kasi hindi pumasa sa medical standard na ipinamumudmud nila sa ospital, eh hindi po pwede, hindi para dun yung binili nila, mga kaibigan. Oh, magkano ang overpricing na lumalabas? Mahigit sandaan eh, o isang daan na lang. Isipin mo kung ang binili nila isang milyon lang, hindi eh, di ba? Halimbawa na lang, palagay mo isang milyon, sa 127 pesos ang isang face shield. Ha? Isang milyon lang to pero mas marami yung binili nila. Magkano kikitain mo sa isang milyon? Isang daang milyon. Sa'yo lang yun. Yun yung overpriced patong. Mga kaibigan, isipin mo yun. Kaya bilyon eh. Ang naging kickback eh. Isipin mo ilan doble ang patong. Kung 27, halos limang anim na doble ang ipinatong. 6,600%. percent. Mga kaibigan, ang overpricing time 6. Yun ang para sa kickback. Oh, isipin ninyo yan. Ha? Eh sabi nga sa inyo, ginagawa yan dati sa bigas eh. Sanay sila sa ganyan eh. Yung bigas, yung importasyon ng bigas. Bakit sila, ba't nila pinayagan yung importasyon ng bigas? At hinahayaan nilang patayin ang sarili nating mga magsasaka. Kasi malaki pera sa importasyon. Isipin mo sa isang sako o sa isang tonelada ng bigas. Kumita na lang sila ng, uh, sabi mo, $10. Dolyar ang palitan dyan eh. Ah? Oh, isang tonelada yun. Ilan tonelada meron? Million-million yan eh. Mga kaibigan eh. Sabi mo, isang million tonelada, times 10 mo yan. Ilan yan? Ha? edi eh time is 10 yun sa dollar pa rin ha. Ha? Dollar. Mga kaibigan, pagkatapos, i-exchange rate mo sa peso. Magkano yun? Oh, time is 10 times 50. Ganyang kalaki ang kita, ang kitaan. Kamukha nung ginawa dyan sa pay shield at face mask. Oh, mga kaibigan, Sarap kumain ng rice Pero can afford the price Karne gulay at fish Gasolina at Mga piso'y kakainis Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap? Hapang ang iba'y napapasarap Kahit anong sikap Hanggat may mga tonight Kawatan ng money, money, money Ay naku, kayo ay huling, huling, huling Mga adik sa